Hi guys, for today's video ay gagawa na ako dyan ng favorite kong seaweeds. So ayan, binuksan ko na ang century tuna upang ihalo dito sa kanin. At ayan, binuhos ko na lahat para walang sayang. At sinama ko na rin pati ang sabaw. At pagkatapos, nagbukas na ako ng isang pack ng Lady's Choice Mayonnaise at inihalo ko na rin lahat. Yan, halo-halo hanggang sa maubos ang laman ng isang pack ng mayonnaise. At ihahalo na natin ang pamintang durog. Pagkatapos ay halu-haluin natin ulit hanggang magsama-sama ang lahat ng mga ingredients.